Dagal tingnan. Hala. Katong double sila ba? You know? Otso, Kay, kahit kung sumay kay gutom ko. yay, halang mo na siomay. Wala may sauce. Wala kang dili halang nga sauce. Nya kang kaganon. Yes, dali na. Sure ka? Bantay. Later. So mga meg, tapos na po akong maligo for the second time around. Kasi umulan kasi gusto ni Chen na maligo kami. Ito ineng, ano nangyari sa chan mo? Ako yung nabuntis eh. So guys, hindi pa rin tapos nag-video case Kuya Vincent. Tumigil na lang ang ulan, hindi pa rin sila tapos. So ngayon guys, nakuha ko ng yaman namin. Ay, 50 pesos. One wallet check, be. Merong 20 pesos. Wallet check! Puro resibo. Ipon check. Hindi ko check. Yan. Pangag check! Toothbrush ka na ba? Of course! Wala pa! Hachi, nag-lip tint ka na ba? Isa nag-lip tint niya. Batin na ko lang! Hindi ako nagunguna. Lockpick in your ear. Dahil sabi, how you like that? Ayun. Hi, everything! Ano ka ilan? Bakit paulit-ulit niyo yung sinusuot mga dress niyo na bigay ng Racing Wongs? Kasi favorite namin ng mga jacket na may dress. Bakit ka gumagaya kay Chin? Baby ka ba? No! Chin. Hindi ako baby pa, baby lang. Ay, pa-baby lang. I-search yan sa YouTube, pa-baby girls. Hi, Chin! Ano ba yun? Blackpink. So, isa-search ko na guys. I-search niya yung pa-baby girls kasi papanoorin niya. Kasi hindi niya yun kilala. Hi, Chin! Dance be how you like that. You gonna like that. Diba, Chin? Gusto mo mag... At wala kayong pake. Sino man kayo, walang makakapigil sa amin. So magpapahilot si Ma'am Shitin at si Mama Mercy ngayong Hapon. hapon. So ngayong gabi magmumukbang kami ni Tito Ening at ni Chin at ni Ma'am Shitin ngayong gabi. So may bumibisita sa akin. Ano? So ang kakainin namin ay crispy prata. Prada. Prada. Crispy pata. Anong kakainin natin, Chin? Pata oh. Anong kakainin natin, oy? Hindi ka kamao magstustorya? So, meron kaming ilang silong dito, guys. Hi! Ang ganda talaga ni Chin Chin. Ang cute niya, oy. Ang gwapo niya, oy. Sinazoom ko, oy. Yun lang. Hi, baby girl. Hala, na-sleep. Hala, na-sleep ang baby. Hala, sleep na. Hala, na-sleep na. Sarati. Hala, sleep na ang langga. Pangkusuga ning! Napang nasuga ning. Pangkusuga! Kitapan mo. Pangkusuga! Dapat Adi mo, in ate, my eh. life naman ito. Isa? Adi in my life. Bakit ang headband mo ay parang headphone? Kasi headphone to. Ha? Pangkusuga, Mama Tingting. Oy, nanugo. Laon lagi. Man, one good man naman. So magko-color ako ngayon Did guys. you know? So guys, magko-color ako. Paano colorin yan? I-slit mo lang yung number 1. From the bottom of my broken heart,
just a thing or two I'd like you to know. Lang, kung isa talang, pahilot ko lang. Asa ka ron? May pa. Dahil po massage dito. Magpahilot sa ka. Hindi ko kaligro. Diyan pag, ano? So ngayon mga ay magpapahilot na kami. Kami lahat. Ano pahilot mo pa? Bagong tulog. Kang mas labo. Jen. Masakto naman nila ko unang ko sa Nech. So guys, hindi mauwang. Sinusulog ko na nila. Hello. Isa? Uy. So ngayon mga Meg, nandito na kami sa kalsada. So nandiyan na tatay ko. It's an oy harater set. First time ulit nakasakay na tricycle, nakakalakaw. Nakakalakaw. Kasi magpapahilot. So be right back. So ngayon nandito na kami guys. Nandito na kami. Ha? Labad ka rin. Labad mo ulo? Sige, untal. Sige, untal. Haplas, gawa namin haplas na po ah. Ano sa Tagalog sa haplas? Haplos? Haplos? Sayang sa Nech, me. Sayang sa mo. Moro to. Ayun ba? Gigapos na siya. Gigapos. Na-lockdown si Nech po bro. Ako. Look up in the sky, it's a bird, it's a plane. Yan kamu. Sorry na. Sorry na. Nech na po. Ayaw dira. Libot natin. Ayaw dira. Ano galing? Ano Chen? Yan, Nech. Sindat, Nech. Hindi ko gising. Hilig makalapahin. Hindi po na. Chen, awatin Nech, Chen. Look, nagkataw pa. Mahulog ka na.
Pindutin ka na. 부른다시 내가 다서 말 구속을 이래까지 웃고처럼 내 기차고 안전을 구설에게 봐도 아직 깜깜한 이곳을 light up the sky 네가 될 거냐 kiss you goodbye 귀가 네 웃소리 걸다니다 행사 너의 하나 둘셋 how you like that? 내가 like that how you like that? Bada-bing, bada-boom-boom-boom how you like that? Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that? Look at you and look at me. Look at you, now look at me. Look at me. Look at you and now look at me. Look at you, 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 now look at me. Look at you and look at me. How you like that? Arap menalisa kami kanta Akrab. How you like that? Di ba kaya ba ako? Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that? Look at you now, look at me. Look at you. Balik. Parang to siya. Para to siya kung sinakati. Ayaw, uy, pabibi kami sigdag. Hilot. Uy! And I know how to say how you like that. So, nagpapahilot na naman si Tito Ini. Gisuon ko na ko. Ini, gisuon mo nga. Chicken ka nga. Wala. Bye. Lagi ko piso ba? Para hilot na din siya. Lagi ko piso ba? Lagi ko piso ba? Pambata, pandagko na na. Wala ba? Ino yung bata gagmay ah. So mga Meg, hanggang dito na lang yung vlog natin ngayon kasi mag-outro na ako. Kasi ready na kami para sa mukbang mamaya. Nagluluto na ngayon si Tito Ining. Kasi matagal na kami hindi nakapag-vlog. Kaya doble yung vlog namin ngayon. Kaya sana panonoorin nyo. God bless everyone and thank you. So kami ganto. Hilak na. Hilak na. Hilak.